Ito na yung magdudugtong papunta dun sa Pai Quezon. Kaso lang yun, no? Kita nyo naman, doon banda, damuhan pa. Saka wala nang gumagawa, no? Parang inuuna nila yung mga tulay-tulay. Yun, mga kaprobinsya, welcome back. Dito tayo ngayon sa may bago dumating ng Alaminos, mga kaprobinsya, no? Dadaan tayo ngayon dito sa kanilang bypass road. Tingnan natin, mga kaprobinsya, at kung anong meron dito. At tingnan natin kung saan ito lulusot. At kung nakikita nyo yun, mga kaprobinsya, ayun, no? Siguro yan yung kadugtong nung kung ginagawang expressway, ano. Yan. Tapos dun sa kabila yun, meron din mga kaprobinsya, oh. Yan. Ito yung Alaminos Bypass Road, mga kaprobinsya. Tinignan ko dito sa mapa, lusot siya ng dun sa may San Pablo, Yan. So makakaiwas tayo sa traffic dyan sa may bandang Alaminos kasi may traffic din dyan, Maiiwasan natin yan ngayon kung dito tayo dadaan. Tara, mga kaprobinsya, tingnan natin, kung anong update dito sa Alaminos Bypass Road. Napakalaki ng kalsada, mga kaprobinsya, Nakikita niyo yan, sobrang lawak ng kalsada. Wala masyadong dumadaan, At nasa kaliwa lang natin, mga kaprobinsya, yung yung ginagawang expressway papunta ng Bicol. Ayun, At kung hindi ako nagkakamali, yan na yun. Yan na yung ginagawang expressway. Yan, yung kabilang tulay na yan. Tingin ko yan yung expressway na magdudugtong papunta doon sa Quezon, tapos papuntang Bicol, Tingnan lang natin dito, mga kaprobinsya. Tingin lang tayo. Tingnan natin, mga kaprobinsya, kung ito ba talaga yon. Kasi may malaking parang kalsada, Dito ngayon, mga kaprobinsya, hindi pa tapos. Napakalaking trabaho pa to. Ayun, Parang tinigil na yung paggawa, mga kaprobinsya, Ito. Yan, Parang itinigil na yung paggawa ng Yan, Ito, tulay. Yung tulay na nagdudugtong dun sa na to, sa daan na to. Yan. Yun, May daan pala dito, Di ko sure kung pwedeng pumunta doon na nakamotor. Pero yan. Parang hindi na tinapos, mga kaprobinsya, Ayun, Parang wala nang naging improvement. Ito pa, Diba? Ito yung tulay na nagdudugtong sa expressway na sa daan na to. Yan. Ito, papunta yan doon siguro papunta yan doon ng Calamba. Tapos dito, ito na yung magdudugtong papunta doon sa Pai Quezon. Kaso lang yun, Kita nyo naman, doon banda. Damuhan pa. At dito, may kalsada na pero hindi tinapos. Dito naman, saka wala nang gumagawa, Ito. Yan, Yung mga kaprobinsya. Hindi ko sure kung may gumagawa pa, pero parang matagal nang nakatambak yan, Sayang yung mga buhangin, kung hindi tatapusin. Sayang ginastos.
Pero siguro, baka inuuna nila yung ibang part. Kasi dito wala talaga eh. Wala talagang gumagawa. Baka may ibang part sila na mas tinututukan. Kaya ganun eh, no? Hindi natin sigurado. Malalaman natin yan kasi may mga kadugtong pa yan doon, mga kaprobinsya. Alam ko, papunta pa yan doon sa may Tiaong. Tingnan natin papunta doon, eh, no? Yan. Okay rin itong bypass road nila dito, mga kaprobinsya, no? Lawak. Kung ikaw ay nagmamadali at pupunta ka ng halimbawa ng Quezon, siguro mas ideal na dito ka dumaan. Kasi tinan nyo naman, ang laki ng kalsada, wala ang kasaga-sagabal, ayun, no? Ay, ayun, makikita pala dito, mga kaprobinsya, ayun, no? Yun. Dito, mas tanaw mo yung improvement, mga kaprobinsya. Dito, mas tanaw mo dito. Yun, no? Kita nyo ba yung may gumagawa? Ayun, no? Yun. Yan. Ito nga yung expressway, mga kaprobinsya. Confirm. Ayun, no, nakikita nyo, malayo nga lang. Ano pala, tuloy-tuloy din pala ang gawa, mga kaprobinsya, kaso lang may mga inuuna silang part. Ayun, no? Wow. Yun doon, no? Yung doon, parang inuuna nila yung mga tulay-tulay. Kasi yung doon, no? Para mga tulay yung nauuna doon. Sana matuloy-tuloy yung gawa, no? Para at least sakali man sa mga bibiyahe ng probinsya papuntang Bicol or papuntang Visayas or Mindanao, hindi na mahihirapan, no? Napakadali na lang ng biyahe. Yan, yung mga damtak na yan, yan yung mga nagtatrabaho. Akala ko pinapabayaan na eh. Hindi pala eh, no? Yun, no? May nakalagay doon no entry, pero may nakita akong sasakyan eh. Kaya tuloy natin. Nagawa pa yung tulay. Ito yung kadugtong nun, mga kaprobinsya. Yan. Ito yung malaking kalsada na yan. Yun lang, may parating na malaking ulan. Ayun, no? Yari tayo dyan, mga kaprobinsya. Ay, sana wag mo nang bumagsak. Wala pa namang masisilungan. Kain muna tayo, mga kaprobinsya, para makapagpalipas tayo ng ulan. Yun, no? 2 hours later. Yun, mga kaprobinsya, tapos na tayong kumain. At yun, nakalagpas na rin yung ulan, no? Pero hindi naman lumakas. Ano lang siya, yung parang dumaan lang, ambon-ambon lang. Ang mura ng pagkain dito, mga kaprobinsya. Yung kinain ko, isang gulay, isang tilapyang malaki, at saka 2 kanin, at saka soft drinks. Ano lang, 86 lang, mga kaprobinsya. Kung doon banda sa amin yun, mga kaprobinsya, naku po, nagpas na ng 100 yun, yung mga ganong sa gulay pa lang at saka sa tilapia, wala na. Magkano na kagad? Yun, hanggang dito lang din pala, mga kaprobinsya, yung bypass road. Ayun, no?
Yun, hanggang doon lang din pala yung bypass road mga kaprobinsya, no? At hindi ko sure kung nakalagpas ba tayo doon sa may SM Calamba, yung madalas na nagta-traffic. At doon sa may palengke ng Alaminos, malalaman natin yan ngayon. Tingnan natin kung nakalagpas ba tayo. Kasi kung hindi tayo nakalagpas mga kaprobinsya, no? Basta traffic pa rin tayo. Parang hula ko mga kaprobinsya, hindi pa tayo nakalagpas. Ayun, no? Hula ko lang, ha? Di matraffic pa eh. Lumagpas na tayo mga kaprobinsya. Nakalagpas na tayo kasi San Pablo na eh. Doon. Ang nalagpasan lang natin yung isang medyo matraffic na part, yung sa may palengke ng Alaminos. Pero hindi tayo nakalagpas doon sa pinakaano ng SM ng San Pablo eh, no? Na isa rin sa matraffic dito kapag rush hour. Pero siguro ngayon hindi pa ganoon ka-traffic dahil ano pa naman, alas 2 pa lang. Ay, 2 o 3 pa lang. Hindi pa matraffic masyado dyan. Pero kung dadaan ka dyan ng mga bandang alas 5, alas 6 ng hapon, nako, matraffic na dyan banda mga kaprobinsya. Ito, nandito yung SM mga kaprobinsya. SM ng San Pablo. Yan, sa bandang kaliwa ko, ayan. Yan. Yan yung SM San Pablo at buti na lang walang traffic. Kasi dito, yan yung mga pumapasok doon, yan yung mga nagpapatraffic. Pati yung mga lumiliko papunta pumapasok doon sa pinakabayan ng San Pablo. Isa yun sa mga nagpapatraffic dito. Siguro, kung ako ang tatanungin, mas idea lang doon dumaan kung halimbawa ay mga rush hour. Pero pagka hindi naman rush hour, mas maigi kung dito na kayo dumaan sa pinaka-highway mga probinsya. Kasi medyo may kalayuan kasi yung ano na yon, yung bypass road ng Alaminos, gawa nga ng parang umikot ka pa. At yun lang mga probinsya, maraming salamat.